Pero din ba sa Diyos ko, mga nagbabasahin yung tao, binasa ako. Nagsisimula na yung Higantes Festival. Ayan, sa likod. Sobrang literal nagbabasaan sila. Makikita nyo. Para siya sa San Juan. Ayun, halos bomber, pati yung bomber. So, lahat ng mga pasaway dun daw nilalagay. Ganon mga lasing? Ganon ba? Ganon nakakasya tayo. Beshi, ayan na. Dumarating sila. Flex, appearging. Ayan. Yes. Ito tayo dyan bukas. Ako buti na lang nasa taas ako. Napakainit sa baba. O, ayan na, mga muscle works. Yes. Huli na yung mga nakadroga ngayon. Ano kaya yung trip ni Kuya? Ayan. Siya si Bonji. So lulusong sila sa wawa, ang tawag doon. Kaya parang basaan siya. Okay. Ito si ate, kinikwentohan niya ako. Mag-hi ka, para makita ko sa vlog. Ganun pala yun. Nandito kami sa gilid. Kasi hindi ako makaporma. Ang daming tao, siksikan. Ano po yung parehadora? Nagmamarch. Ayan, kinikwentohan ako. Ayun daw. Okay. So, bawat barangay po dito. Bawat barangay meron. Pero matagal na rin po itong ginagawa. Mga... kami dito, 1983 meron. Talaga po. I heard nga parang 100 years ago na. Nung Espanyol pa na dito. So, barangay-barangay siya talaga. So, 10 barangay yan. Okay. So, ngayon tapos na to. Ito na yung final day. Unang parada nila ng 18. So, isang linggo po, araw-araw. banda. Okay. So, ngayon, tapos na. Ito na lang yung last na siya. Ang tawag niyang pagoda. Tawag dito pagoda kasi galing sila sa pagoda. Simbahan. Sa simbahan. Okay.